Hello po mga kaparmers. Uh, welcome po ulit dito sa aking munting channel. So bali ngayon mga kaparmers ay araw po ng Miyerkules. So last day of August. So August 31 na po ngayon, no. So dito po ay kakatapos ko lang po mag-spray dito sa aking talungan at ampalaya. So ngayong nga araw po mga kaparmers ay ang spray ko po dito ay isang body contact. Ah uh, pinaghalo ko po ng score na fungicide at saka foliar insecticide din po na uh, megatonic mitomil so yan po ang in-spray ko ngayong araw na ngayon ay so nag-spray ako nito mga kaparmers no dahil dito sa paligid namin ay may nagpaani ng palay so hindi po talaga may iwasan uh, mabugaw po yung mga insekto kaya nagpaamoy na tayo dito kasama ng fungicide at saka foliar. so body contact ko lang naman mga farmers nung inispray ko dito so hindi hindi po yung systemic so so ayan na ah, bali yung pag-uusapan po natin ngayon dito mga ka-farmers sa pagtatalong at sa lahat po ng pagtatanim ng gulay so ano nga ba ang Magandang o ano bang buwan dapat tayo magsimula na uh, magtanim ng mga gulay. At uh, at paano puksain ang yung pin ang mga insekto na lalo na po yung uh, whiteflies na yun po ang pinaka uh, problema nating mag uh, magtatalong. At kahit saan naman po ay mayroong whiteflies, meron nga din po sa kalabasa, nanon din po sa ampalaya. So karamihan nakikita natin yung mga white flies ay dito sa talungan. Watay. Uh, ayun, unahin po natin kung ano ba ang ano ba da, ano bang buwan na dapat tayo magtanim. So ayun po mga ka-farmers sa experience ko no sa pagtatanim nito ng talong. So ka, uh, pangatlong basis ko na po itong magtanim at sa experience ko nung dati po nagtanim ako dito mga ka-farmers ng talong simula nung December. Ibig sabihin, December, January, pagka first week ng February, doon na po akong uh, nag-uumpisa na mag-harvest. At doon na rin po nag-uumpisa na dumadami yung insekto. Number one na po, yung white flies. So, kung, uh, bakit ba uh, doon na rin nag-uumpisa ang, mga, ang mga white flies, mga ka-farmers? No? Dahil yun na rin po ang buwan ng tag-araw. Uh, alam naman natin lahat ng mga lahat na mga farmers na lalo na nagtatanim nito ng talong na dumadami ang whiteflies sa uh, araw po nang uh, uh, sa buwan po ng tag-araw yun po. So ngayon uh, ayon po sa experience ko mga ka farmers no kung ano ba ang magandang ano bang buwan ang dapat o ano bang buwan ng maganda magtanim ng talong ayon lang po mga farmers experience ko no. So simula nitong itinanim ko yung aking talong mga kaparmers noong June. Nag uh, nagtanim na ako dito noong June 19. Yun po ang umpisa kong tanim. So pagka July nag isang buwan at dalawang buwan na ito ngayong August. So magtatatlong buwan na po ito mga kaparmers sa September 19 itong aking talong. Ito pong aking talong ay kakaunti lang no, ah mahigit siguro 350 kapono kasi may mga siningit-singit ako dito sa mga tabi niya kasi masyadong malayo po yung pagitan yung pagtanim ko. Yan po ay 3 feet yung kanyang pagitan. So ginawa ko kasing 3 feet kasi pagkaalam ko itong banatiking ay lumalago. So ito na nga po ngayon talagang malago. At yung pagitan naman po niya sa gitna mga kaparmers ay 4 feet at saka double row po sa isang plastic mulch no dalawang linyayan ng talong so ayan balik po tayo sa buwan ng pagtatanim uh, yung sa akin lang po mga ka-farmers no, hindi, hindi ko naman na yung iba na nagtatanim ng buwan ng tag-araw so ayun lang po sa akin sinishare ko lang po yung aking experience dito sa aking talungan uh, para po sa akin mga ka-farmers no, para iwas po tayo sa problema lalo na po sa uh, whiteflies para po sa buwan ng tag-ulan ang mas magandang magtanim ng talong dahil yun po talaga ay hindi makapag makapagparami yung uh, white flies. Kaya nga, di ba, uh, pag ulan ng ulan, nawawala naman yung white flies. At saka kung saan umiinit, doon na sila dumadami. Uh, depende naman po yan mga kaparmers sa lugar. Kasi meron naman lugar dito sa atin sa Pilipinas na hindi po pantay yung panahon. Merong buwan na, isang buwan na muulan. May isang, dito kasi sa amin, pagsimula uh, pag simula na pong May, doon na po nag-umpisa ang buwan ng tag-ulan. Uh, At simula na rin sa December hanggang January, uh, papunta na ulit yan sa uh, hanggang August, ay uh, hanggang March yan na po ang buwan talaga ng tag-araw. So ito itinanim ko ito sa buwan ng tag-ulan hanggang ngayon po mga farmers. So 'yun nga lang may problema ulit tayo pag buwan ng uh, tag-ulan tayo magtanim. Isa na rin po yung baha, uh, bagyo. Yun po ang isang yun nang po ulit ang magiging problema natin, no. So hindi hindi na naman uh, white flies. So para sa akin mga farmers no mag, mas maigi po na para sa akin tagulan. Kasi pag tagbagyo, so madali lang naman po yun mga farmers no magbabalag lang po naman tayo dito sa ating talungan para hindi po matumba o makandabali yung kanyang mga sanga. So kung tungkol naman po sa baha o sa tubig. So nakadepende naman po 'yun mga ka sa ating area no. Tulad po nito sa area ko mga farmers ay uh, medyo mabung, ba, mabuhangin po yung lupa at uh, pa-slide po. Kaya yung tubig hindi naiipon. So yung ginawa ko lang po dito, gumamit pa ako ng plastic mulch para hindi po uh, masyadong madamo yung kanyang ah uh, mga puno. Tulad po nito, dito lang ako nag, nagdada uh, nagdadamo. So dito na po banda sa kanyang puno ay mga mal, uh, malinis na po kasi mayroon nga plastic mulch. So ang area dito mga kaparans nung tag-araw ay yung tinanim ko po dito ay sili, sili panigang. Yun po, patapos uh, pinalitan ko po ng talong. So ito lang ito. At ganoon din po sa Sampalaya sa mga farmers no. At uh, may meron na ulit tayong uh, problema patungkol na naman sa buwan ng tag-ulan. Yun po ay mga bakterya o punggos. So madali lang naman po 'yun mga kaparmers n'o kasi tulad ko dito po mga kaparmers ay twice a week po ako mag-spray ng fungicide po dito sa akin. So sa ngayon uh, wala hindi naman po akong namamatayan ng puno ng talong dito sa aking talungan dahil nga uh, twice a week ako mag-spray ng fungicide. Ang problema lang dito po sa akin mga kaparmers ay ito. So ganito 'yung nangyayari sa aking talong. Pero namumunga din po ito. Yan. So ayun lang po, apa, yung sinishare ko lang po mga ka-farmers no, ang pinaka may uh, yung para po sa akin tagulan po ang magandang magtanim ng talong. Nakadepende din po 'yan sa lugar at saka sa area natin no. At patungkol naman po sa problema natin sa whiteflies. So sa whiteflies mga ka-farmers no, dahil po nga rin po sa experience ko. So dati may nakikita po ako kung pailan nila na white sa ta sa talong ko. So hinahayaan ko lang po 'yun kasi nga uh, nagtitipid ako. Uh, sabi ko, sabi ko konti pa lang naman, hindi muna ako mag-spray. 'Yun nga dahil nga nagtitipid ako. Pero nung nang dumami ng mga farmers at saka ako mag-spray, doon ko po nalaman na mahirap na pala puksin kapag sobrang dami na pag siber na po yung white flies. So ayan uh, at naglalo, nagpapasalamat na rin po ako sa lahat ng mga mentors no sa mga talong kay Sir Elmar, kay Grigi Farmer, kay Sir Police Farmer. ayan at saka Easy Farming. Yan po ay sila ay mga expert na rin po pagdating sa talong. At doon din po ako sa kanila nangungupya yung patungkol sa pag-aalaga. So hindi ko naman po sinasabi na sariling sarili ko lang po itong pag uh, parang technique ko lang. Syempre nanggagaya gagaya din po ako mga farmers no sa mga kapwa ko farmers. So 'yan yung dito ngayon mga kaparmers no sa aking talungan uh, inoobserbahan ko ito umaga umagat hapon at tini at chine-check ko po talaga ito at nakaka na -mon uh, laging monitor ako dito. So min may, na, may nakikita na po ko dito mga kaparmers ng whiteflies kahit buwan ng tag-ulan. Kahit pa isa-isa pong whiteflies ang nakikita ko dito mga kaparmers. Nugii-spray na po talaga ako. So yung insecticide naman yung gamit ko dito ang para sa whiteflies ay Gold ah uh, at saka uh, ayun na rin po yung uh, megatonic ng foliar kasi yung mito mill rin po para uh, minsan naman po ay lanit yung hinahalo ko sa gold so at gumagamit din po ako ng star sparkle pero dito mga ka farmers hindi pa ko nagpagamit dito ng star sparkle kasi kaya pa pong puksain ng gold at saka uh, mito yung um, kunting white flies. kung pakun, kung makunti kunti pa lang po yung white dito sa akin talungan mga ka-farmers no ah uh, kaya po siyang puksain kasi uh, para sa kanila uh, matapang pa po yung lason pag marami na po sila at saka yung timplada natin ay susundin lang po natin doon sa dosage. Syempre, marami na po silang maghahati-hati sa laso na yon. Ibig sabihin, yung iba na malakas na po yung immune, na immune na po, hindi po yun mamamatay at yung mga itlog nila at napipisa. So wag na po nating hintayin mga kaparmers na dumami pa yung white flies. Pag may nakitaan na pa tayong pa ilan-ilan, mag-spray na po agad tayo, no. Yun po ang na-experience ko po dito sa akin talungan. Hindi ko na po hinihintay na dumami pa sila. Uh, pinupuksa ko na po kagad, no. Dito sa akin dito po ngayon mga kaparmers, farmers no, mga Nakailang beses na ako dito magharbes uh, pang pito na sa bu uh, sa buwan ng ugos pitong harvest. So, isang bisis pa lang po ako nakakita mga farmers sa aking talong na may uh, sira, uh, may may meron pong tusok. Yung kalimitan lang po dito sa mga farmers na talong ay mga baliko. Yun po dahil ay nababangga sa mga sanganya o sa mga dahon. At wala di rin din umpisa no pong nagumamit ako ng gold, hindi na po ako nalalantahan ng talbos. Ayan, tuloy-tuloy na po 'yan. At saka at yung mga bunga niya uh, umoke. So nagiging makinis na po siya. So ganun din naman po yung ginagawa ko mga ka, mga ka-farmers sa aking ampalaya. Pag nag-spray pa ako dito sa talong, ganun din po dito. Kung ano rin po ang gamit ko sa Uh, aking talong, yun din po yung ginagamit ko sa aking ampalaya. So, bali dito po ay, kung mapapansin nyo, malalaki na rin po yung kanyang mga bunga kasi uh, dalawang gabi o dalawang araw na lang ay makakapag-harvest na ako dito. So, ayan, bali, hindi ko lang po ito ngayon tinapat ng pag-spray. So, bali, paamoy-amoy lang. Pang-protection na rin po, ayan, may mga harvestin na rin po ako dito mga ka farmers no. At ito na mga aking ampalaya ay 45 kapuno. So dito may may mga talong akong huli, Ay eh, medyo madamo pa talaga kasi hindi ko pa inadamuhan. Ah uh, dito po ako nag uh, nagpa-practice ng wire pruning. Ito po ay banatiking pa rin. So ayan, uh, kung mapapansin niyo mga farmers, ito po ay wire pruning no. So dito ako nagpa-practice kasi uh, hindi pa hindi ko pa po naranasan na mag wire pruning sa talong. So itong tanim ko Sinadya ko po itong itanim para dito ako mag-practice ng wire pruning. Para makita ko po yung resulta, yung na pruning ba o uh, hindi, so doon sa dati kong talong. So ito naman yung, ayan. At ang ito naman, ang palaya kong mga farmers ay magdadalawang buwan ito sa ngayong September 11. Ayan, ito po, ayan. At uh, padami-dami na rin po itong kanyang mga bunga. Ayan mayroon na po rin siyang malalaki. Ayan, ayan nagbitay-bitay na po mga ka-farmers no. At meron na rin ako dito'ng nakikita na sumasayad na sa lupa. Ayan, ito po mga farmers no. Ayan, malaki na po siya. Ready to harvest na po 'yan. Tamang-tama lang po to sa Friday kasi Wednesday ngayon. So ayan mga ka-farmers no, pasensya na kayo sa aking video kung medyo magulo yung pinagsasabi ko. So 'yun lang naman po ang sinishare ko dito sa patungkol po sa mga talong at sa experience ko po uh, sinishare ko lang rin at ganoon din po yung mga ginagamit kong lason ay yun lang po uh, gumagamit ako dito ng body contact so kahit ano lang naman po mga ka-farmers lalo na basta yung may amoy kasi yung ayaw po ng mga insekto at lalo na po white flies yung mabahong uh, mabahong lason so yung gold naman alam naman natin na wala po yung amoy no? so, pero yan pa ay systemic so once a week ko lang po yung ginagamit So nag-spray pa ako dito ng body contact kahit uh, twice uh, a week. So kasi kahit eh, dalawang araw pagitan okay lang naman 'yan kasi sa ulan nawawala naman yung epekto ng laso na yun. So 'yan hanggang dito na lang po mga ka-farmers no. Ah uh, maraming salamat po sa lahat-lahat ng sumusuporta dito sa aking channel. At uh, humihingi din po ako ng suporta sa inyo. La, uh, humihingi pa rin po ako ng suporta sa inyo na sa mga bagwan dito na i-subscribe nyo po itong aking channel para mas uh, mas may maabangan po, po, po kayo ditong mga update so doon po mga ka-farmers no nagpunla na rin po ako ng sili so hindi ko po muna no yung isasama sa vlog hintayin ko na lang pong tumubo at saka hanggang sa makapagalan preparation ako so ayan gumagabi na po dito sa amin mga ka-farmers no uh, malapit na rin po magala sa is So ayan, uh, ayan maraming salamat po ulit. Uh, happy farming at saka God bless po sa lahat.